Nakita niya ang paglapit ni Gabriel sa kanila. "Berna, halika na." Hinawakan nito ang kabilang kamay ni Berna, nangunot ang noo niya sa ginawa nito. "Hindi siya sasama sa iyo," inis na sabi niya na hinayla si Berna. "At sa tingin mo sasama siya sa iyo?" Mapang-asar na tanong ni Gabriel na ikinagalit niya. Itinulak niya ito ng malakas at nang gagalaiting hinawakan ang kwelyo ng polo shirt nito. "Tama na yan, Sandro, hindi ako sasama sa iyo." "Gabriel, halika na," malakas na sabi ni Berna na nakatitig sa kanya. Nilapitan niya si Berna at walang pasubaling binuhat niya ito, at ipinasok ng sapilitan sa kotse niyang nakaparada malapit sa kanilang kinatatayuan. Hindi nakaimik si Gabriel sa ginawa niya, masama siyang tinitigan ni Berna habang ini-start niya ang kotse. "How dare you?" Nakahalukip-kip na sabi ni Berna. "Pasaway ka masyado." Nakangising osel niya. "Manang-mana sa iyo si Janela, magtita nga talaga kayo." Inirapan siya nito. "Sa bahay mo ako idiretso." "No, may iba pa tayong pupuntahan." Kinindata ni Sandro si Berna. Napalunok si Berna sa sinabi niya, hindi siya nito kinabo hanggang makarating sila sa kabayanan ng Monte Claro. May kinausap siyang kliyente roon, habang nasa tabi niya si Berna na panay ang hawak sa sintido nito at nakasimangot sa kanya. Napailing na lamang si Sandro at hindi pinansin ang nag-aalborotong si Berna. 5:00 na ng hapon nang bumalik sila sa Monte Claro, pero biglang bumuhos ang ulan, at kasabay noon ang biglang pagtirik ng kotse ni Sandro sa gitna ng daan. Nakangalumbaba si Berna habang nakatingin sa labas ng bintana, naririnig niya ang malalakas na pagkulog at pagkidlat. Sa takot niya ay napayakap siya kay Sandro na enjoy naman sa ginagawa niya. Nang mapansin yun ng dalaga ay pinalo niya ang balikat nito. "Aray, ikaw itong biglang yumayakap, alam mo kasalanan mo ito." Bumahing siya pagkatapos. "Namumutla ka?" Nag-aalalang tanong nito na sinalat ang leeg niya. "May lagnat ka," dagdag pa nito. "Hindi na ako bata." Tinanggal niya ang kamay ni Sandro sa leeg niya, pero mabilis na hinawakan ni Sandro ang kamay niya. "Dito ka lang, mag-aabang ako ng sasakyan na dumadaan." Binuksan nito ang pinto ng kotse. Nakahalukip-kip siya habang pinapanood itong pumapara ng mga sasakyan, pero wala namang tumitigil kahit isa, kaya naman lumabas siya at sinamahan ito. "Ang tigas talaga ng ulo mo," singhal nito kay Berna. Lalong lumakas ang ulan, at tumakbo sila sa nakita nilang bahay kubo roon. Tinanggal ni Sandro ang pang-itaas na damit nito. Pinapanood niyang pinipiga ni Sandro ang basang damit nito. Nagsilabasan ang mga muscles nito sa katawan, at hindi niya maiwasang mapanganga sa nakikita niya. "Berna," antag nito na ikinamula ng mga pisngi niya. Iniwas ni Berna ang mga mata rito at itinuon sa paligid ang sarili. Umupo ito sa tabi niya habang nanginginig ang kalamnan niya at namamanhid ang buo niyang katawan, dahil sa lamig at sama ng pakiramdam. "Kailangan mong tanggalin ang damit mo." "Here, nakakita ako ng tuwalya." "Inamoy nito yun, pagtiisan mo na lang kaysa naman mas lalo kang magkasakit." "May medicine sa kotse, babalikan ko." Tumayo ito pagkatapos iabot sa kanya ang tuwalya. Madilim ang buong paligid at tanging liwanag ng kidlat ang nakikita niya. Pinigil niya ito dahil sa takot na mapag-isa. Tumingin siya sa kamay nitong hawak niya. "Huwag kang umalis." Nilinga niya muli ang paligid, baka biglang may magpakita sa aking multo. Tumawa ito at umupong muli sa tabi niya. Iniabot niya ang tuwalya rito. "Huwag kang titingin," banta ni Berna kay Sandro. "Pip-ay kita ko." Nakangiting sabi nito at ipinikit nga nito ang mga mata. Tinalikuran niya ito at mabilis na tinanggal ang damit niya, pero nahirapan siyang tanggalin ang bra niya, kaya naman kailangan din niyang magpatulong dito. Napatigil sa paghinga si Berna nang dumantay ang kamay ni Sandro sa likuran niya. Kakaibang init ang gumapang sa buo niyang katawan. "Kailangan nating gawin ito para bumaba ang lagnat mo," nag-aalalang sabi nito. "Huwag ka nang mahiya, nakita ko naman na yan dati." Pilyong sabi nito na ikinapula ng magkabilang pisngi niya. Hinawakan ni Sandro ang baba niya at iniangat iyon. Nagkasalubong ang mga mata nilang dalawa na kapwa nang hungusap hanggang sa ibaba nito ang tingin sa mga labi niya. Unti-unti nitong inilapit ang muka sa mukha niya. Masuyo siya nitong hinalikan hanggang sa lumalim ang halik nito sa kanya. Napaigtad siya ng hapiti nito ang bewang niya. Mariin itong humawak doon at unti-unti siyang natatangay sa init na nararamdaman niya.
Bumaba ang isang kamay nito patungo sa puso niya at sa dako pa roon, napaungol siya ng dantayan ni Sandro ang ibabaw ng pantalon niya. Bumaba ang halik nito patungo sa leeg niya, habang gumagalaw ang mga kamay nito upang tanggalin ang botones at zipper ng pantalong suot niya. "I want you now," mahinang sabi ni Sandro habang hinahalikan ang pagitan ng dibdib niya. Hinaplos niya ang buhok nito habang nakatingala siya at nakapikit. Nang may baba ang pantalon niya ay isinunod nito ang underwear niya. Nakaluhod na ito sa harapan niya habang dinidilaan ang magkabilang dibdib ng dalaga. Sandro, para itong gutom na sanggol na sumipsip sa mga iyon, at walang sawang pinagpapalitan ng dila sa mga iyon. Habang ginagawa iyon ni Sandro ay ipinapasok nito ang daliri sa lagusan niya. And here it goes, sabi ni Sandro habang inilalabas-masok nito ang daliri sa lagusan niya. Basang-basa yon at sobrang sensasyon ang nararamdaman niya sa ginagawa nito. "Oh, Sandro, I'm coming," sinakop nito ang mga labi niya. Habang mabilis ang paglalaro ni Sandro sa lagusan niya, mas lalo siyang umungol ng malakas sa pagitan ng halik nito. Marahan siya nitong inihiga sa papag at ibinuka ang hita nito. "I love you," osel nito habang dinadampian ng maliliit at magagaang halik ang buong mukha niya. "I love you too," naiiyak na sabi niya habang nakatitig sa gwapong mukha nito. Umulos ito at ipinasok ang batute nito sa lagusan niya, mabagal ang galaw nito hanggang sa bumilis iyon ng bumilis, at sa bawat ulos nito ay ramdam niya ang pananabik ng mga katawan nila sa isa't isa. Sumasabay siya sa paggalaw ni Sandro hanggang sa unti-unti itong bumagal, dinampian ni Sandro ng halik ang leeg niya, habang mariin ang mga kamay niyang nakapulupot sa katawan ni Sandro. Ungol ni Sandro nang tumigil ito sa pag-ulos, kapwa sila pawisan at hinihingal na dalawa, kasabay nun ang pagtigil ng ulan. "Nasaktan ba kita?" mahinang tanong ni Sandro habang masuyong hinahawakan ang buhok ni Berna. Nakaunan siya sa braso nito habang magkahawak ang kamay nilang dalawa. "Medyo, siguro dahil wala tayo sa kama mo," natatawang sabi niya habang nakatingala rito. Pinisil nito ang ilong niya. "Ikaw talaga, but I'm so happy, despite of everything. Nandito tayo, making love, making memories kahit na alam nating napakaraming mga problema, Berna. Kagaya ng sinabi ko kanina, I'm always here for you, no matter what happen in the next days, months or even years, ako ang poprotekta sa iyo, hindi dapat ikaw ang gumagawa noon for me. Isa pa, kapag lumapit ka pa kay Gabriel, I will punish you, at hindi mo magugustuhan kung ano ang gagawin ko." Sinimangutan niya ito, like, itatali mo ako sa shower handle and you. Hinapit nito ang bewang niya at saka siya nito muling dinaganan. "You will make love to me 6 na times a day," kinindatan siya nito habang dinadampian ng halik sa balikat. 6 na times nagtaas siya ng boses dahil sa pagkakabigla, hindi kaya maging lantang gulay siya. Muli niyang naramdaman ang kahandaan nito at ipinaubaya niyang muli ng buong pagmamahal ang kanyang sarili rito. Samantala hinarap ni Rosing ang asawang si Tasio habang nasa terminal sila ng bus, ipinasya niyang umalis at iwan ito dahil sa nalaman niya, hindi siya makapaniwala pero hindi siya maaring magkamali, dahil narinig niya mula sa mga ito ang lahat. "Rosing, makinig ka muna sa akin," nagmamakaawang sambit ni Tasio sa harapan niya. Pinahid niya ang luhang umibis sa magkabila niyang pisngi. "Anong kasinungalingan ang sasabihin mo? Tasio, hindi ba sapat ang mga narinig ko mula kay Ma'am Chedeng, na kayong dalawa, napakahayop mo. Ginamit mo lang ako, nagsinungaling ka sa akin na may pamilya ka na, mga anak at may asawa ka na, naglihim ka sa akin, Tasio, kaya pala sa halos 10 taon na magkasama tayo hindi mo man lamang ako nasabihan ng, mahal, dahil iba ang mahal mo. Ginamit mo lang ako para maging malapit ka kay Ma'am Chedeng, dahil ang totoo siya ang lihim mong minamahal. Narinig ko kayo, rinig ko kayo. Hindi ako tanga, bulag, hindi mo dapat ako ginanito, Tasio. Ano bang nagawa kong mali sa iyo? Naging mabuti akong live-in partner mo. Ibinigay ko sa iyo ang lahat-lahat ng meron ako. Kinyo lang ba ako, Tasio? Kinyo lang ba ako? Sagutin mo ako. Umiiyak na dulo niya rito. Rosing, patawarin mo ako, minahal kita, minahal kita. Sinungaling, sigaw niya rito, hindi mo na ako mauuto pa, Tasio. Inaamin ko, iniwan ko ang pamilya ko para kay Chedeng, siya ang unang babaeng minahal ko, Rosing, at hanggang ngayon,
Pero nakilala kita, dumating ka sa buhay ko, totoong minahal kita pero hindi ko maalis sa puso ko si Chedeng. Hindi ko alam, pero hanggang ngayon, siya pa rin ang laman nitong puso ko, kahit ilang beses niya akong ipinagtabuyan. Halos manlambot si Rosing sa narinig niya mula kay Tasyo. Pero sana paniwalaan mo ako, Rosing. Minahal kita noon at si Chedeng, siya pa rin. Sinampal ni Rosing si Tasyo ng buong lakas. Sana hindi mo na lang ako minahal, hindi na lang sana kita minahal. Dahil alam mo sa mga oras na ito kinamumuhian kita. Lumuluhang tinalikuran niya ito, binitbit niya ang mga gamit at sumakay na sa bus habang umiiyak at nadudurog ang puso niya. Iumandar ang bus, nakatayo pa rin si Tasyo sa kinatatayuan nito kanina, hanggang sa napaluhod na lamang ito roon. Hindi niya gustong iwan ito, pero ito ang naiisip niyang tamang gawin para hindi na siya masaktan pa. At si Sandro, alam niyang maiintindihan siya ng amo niya kapag nalaman nito ang totoong dahilan sa biglaang pag-alis niya. Samantala nag-aalala sina Elvira at Aryan dahil hindi umuwi kagabi si Berna, halos madurog na yata ang kalamnan ni Orlan sa ginagawang pagsuntok ni Elvira sa braso ng binata. Bakit hindi mo na lang aminin na magkasama sina Sandro at Berna? Naiinis na tanong Elvira kay Orlan. Bakit ako aamin, Araay, ano ba, kayong magkaibigan palagi ninyo akong sinasaktan, mahalin naman ninyo ako, isa pa baka nakakalimutan ninyo na NBI agent ako, reklamo ni Orlan habang nakaupo sa sofa at napagitnaan nila ni Aryan. Kahit pa NBI ka, wala kaming pakialam, kapag may nangyaring masama lang kay Berna, malilintikan ka talaga sa akin, banta ni Elvira habang nakairap dito. Trulala, dagdag ni Aryan na tumayo at nakapamiaywang sa harapan ni Orlan. Sagutin mo muna ako para sabihin ko kung magkasama ba sila? Nakakindat na tanong ni Orlan, napalunok siya sa inasal nito. Hoy, lalaking unggoy, hindi mo pa nga ako nililigawan. Sasagutin na kita, at sino bang may sabi na type kita, for your information, hindi nga ako naa-attract sa'yo. Inilapit ni Orlan ang mukha nito sa mukha niya, hindi nga ba? Halos 1 pulgada na lamang ang layo nila sa isa't isa. Hindi biglang itinulak ni Aryan si Orlan kaya naman nahalikan siya nito. Manyak ka talaga, inis na tumayo si Elvira mula sa kinauupuan niya, habang nakabungis-ngis naman si Aryan at kilig na kilig. Sunod na tumayo si Orlan na nakapamulsa, so kung hindi mo ako sasagutin, hindi ko aalamin kung nasaan si Berna. Aalis na ako at hanggang sa muli nating halikan, pagkikita. Kinindatan siya nito bago talikuran, kinawayan nito si Aryan habang nakatalikod. Kahit huwag ka nang bumalik, sigaw ni Elvira habang isinasara ang pintuan ng bahay ni Berna. Siniko siya ni Aryan, deny pa more, kailangan na nating mag-beauty rest girl, dahil we both know naman na nasa kondongan ni Sandro ngayon si Berna. Nagtungo ito sa hagdanan at nagpamiaywang doon. Hoy, halika na, huwag mo nang ihatid ng tingin si Orlan, pero kapag nilingon ka niya, mahal mo siya. Tiningnan ni Elvira si Orlan at bigla nga itong lumingon sa kinatatayuan niya, mabilis siyang lumapit kay Aryan. Matalim lang talaga yang dila mo, asar na sabi ni Elvira na lihim na nangiti sa inasta ni Orlan. Asus, deny pa, mamete, nakataas kilay na tanong ni Aryan. Bakit naman mamatay, deny ka kasi ng deny, liars go to hell, girl, kung hindi mo pa ilalabas yang nararamdaman mo baka sa huli magsisi ka, sa sobrang gwapo ni Orlan baka kapag pinakawalan mo, magsisi ka, hello, hindi ka naman kagandahan, hinawakan nito ang buhok niya, slight lang. Hindi naman ako natatakot at hindi ako magsisisi, kinagat niya ang ibabang labi niya, hindi nga ba? Maaga silang umalis ni Sandro sa kubo kaninang umaga. Ipinahila ni Sandro ang kotse nito sa truck patungong Collier, at saka sila nag-commute patungong Monte Claro. Pinagtitinginan sila ng mga pasahero dahil basa pa rin ang mga damit nilang suot, hindi yun natuyo kahit na magdamag na nakasampay yun. Masakit din ang katawan niya dahil sa ginawa ni Sandro, halos magdamag kasi silang nag-lovemaking nito at muli nitong ipinaranas sa kanya ang pagmamahal nito. Ngayon patungo sila sa bahay nito sa Monte Claro, ang lugar kung saan sila unang nagkalayo, nang malaman nito ang buong katotohanan sa kanyang pagkatao. Mahigpit ang hawak ni Sandro sa kamay niya, at nang bumaba sila sa jeep ay bumunot ito sa wallet nito ng 1,000 para ibayad sa driver. Laking pasasalamat naman ng driver sa ginawa ni Sandro na ikinagulat ng mga pasahero.
Dumiretso sila sa bahay bakasyunan ni Sandro, sinalubong sila ng mga guards at malugod silang binati ng mga ito. Itutuloy natin ang vacation na naudlot a couple of months ago, kinindatan siya nito bago siya nito buhatin. Bagong kasal po kayo ma'am and sir, tanong ng isang guard. Nilingon ito ni Sandro, hindi pa pero tumingin ito sa kanya, soon. Namula ang magkabila niyang pisngi, at inihilig na lamang niya ang ulo sa malapad na dibdib ni Sandro, habang nakapulupot ang mga braso niya sa leeg nito. Pinindot ni Sandro ang maliit na privacy password board sa may gilid ng pader. At automatikong bumukas ang pintuan. Nang bumukas ito ay sinipa naman iyon ni Sandro para maisara. Dumiretso sila sa kusina at pinaupo siya nito sa may lababo. Wala pa akong stocks dito, tinungo nito ang refrigerator na naroon sa tabi niya. Hindi pa naman ako gutom, gusto ko nang maligo, naamoy ko na ang sarili ko, ang baho ko na. Nilingon siya nito nang nakangisi, sabay na tayo? No, mariin niyang tanggi pero agad siya nitong nalapitan, hinawakan nito ang bewang niya. Hindi ako mag-asawa na ang kininka, ginulo niya ang buhok nito habang nakahilig ang ulo nito sa dibdib niya. Kawawa naman yata ako noon, malungkot na turan niya. Nag-angat ito ng tingin at hinagkan siya sa lobby niya, magaan lamang iyon pero muling nagpainit sa buo niyang katawan, binuhat siya nito patungo sa banyo habang patuloy na hinahagkan. Pinuksan nito ang shower at itinapat siya nito roon. Mabilis nitong tinanggal ang mga suot niyang damit, at saka siya pinatikod habang nakatukod ang mga kamay niya sa wall ng banyo, habang inihahagod iyon sa katawan niya. Sa leeg pababa sa dibdib niya. Muli siya nitong iniharap ng hapitin nito ang bewang niya. Nahihiyang iniyuko niya ang ulo dahil pareho silang hubod-hubad nito. Iniangat nito ang baba niya, don't be shy, love, niyapos siya nito ng yakap at muling hinagkan sa mga labi niya. Napaigtad siya dahil sa sensasyong nararamdaman niya. Binuhat siya nito na nakapulupot ang mga hita niya sa bewang ni Sandro, habang ang mga braso niya ay nasa balikat ng binata, pabaling-baling ang kanyang ulo habang nakaangat. Oh, ungol ni Sandro nang ipasok nito ang kahabaan sa lagusan niya, binubuhat niya nito pataas at pababa habang mahigpit siyang nakayakap dito, habang ginagawa ni Sandro iyon, ay salit-salita nitong sinisip-sip ang dibdib niya na parang isang gutom na sanggol. Sandro, halos mapasigaw siya nang ibaon nito ang kahabaan nito. Ah, you're coming, love, hinawakan nito ang dalawang kamay niya at itinaas sa wall ng banyo, habang patuloy siya nitong binabayo. Tumango siya ng as you wish, tinanggal nito ang kahabaan sa lagusan niya at ibinaba siya nito, muli siya nitong itinapat sa shower, napaigtad si Berna nang hawakan nito ang hati ng lagusan niya at laruin ang alaga nito. Mabilis nitong ipinasok ang dalawang daliri sa lagusan ni Berna. Sandro, love it, napapikit siya at halos mapasigaw sa sobrang kaligayahan. Oh, ang sarap, ramdam niya ang katas niyang lumalabas sa lagusan niya. Oh, Sandro, nilabasan na ako, sinabunutan ni Berna ang buhok ni Sandro. Siniil siya nito ng halik, at hinapit ang bewang niya. Ginantihan niya ito ng halik at halos yapyusan niya ito, ngunit bigla siya nitong itinulak. We'll continue that later, love, nakangiting sabi nito. Napasimangot siya, nakakainis ka, pinalo ni Berna ang braso ni Sandro. Natatawang iniabot nito ang sabon sa kanya, pero sa halip na kunin niya iyon ay isinandal niya ito sa wall. Hey, love, natatawang sabi nito nang tingnan niya ito ng masama. Lumuhad siya sa harapan nito at hinawakan ang kahabaan nito. Mapanuksong tiningnan niya ito bago isubo ng dalaga iyon sa loob ng bunganga niya. Oh, ungol ni Sandro habang dinidilaan niya iyon. Hinawakan nito ang buhok niya na nakatabing sa mukha niya. Faster, faster, sambit ni Sandro habang patuloy sa pag-ungol. Sinunod niya ito hanggang sa hatakin siya nito at ipatalikod sa wall, iniyuko nito ang katawan niya at saka nito ipinasok ang kahabaan nito sa lagusan niya, mabilis ang bawat ulos nito sa kanya, tumetama ang likod niya sa hita ni Sandro habang nakayuko siya. I'm coming, mas binilisan pa ni Sandro ang pag-ulos hanggang sa maabot nila ang rurok. Kapwa sila hingal na dalawa, nang matapos sila ay ipinasya niyang magbabad sa bathtub, naligo naman si Sandro sa tabi niya. Nilingon siya at nginitian habang ibinabalot ng tuwalya ang bewang nito.
Saan mo yun natutunan? Tanong nito na nakangisi sa kanya habang nasa bathtub na siya at nakasandal ang ulo niya. Kay Aryan, noong nagpapagaling ako, nanonood sila ni Elvira ng mga SPG movies, nahihiyang sabi niya. Umupo ito sa bathtub. That's great to know, love, hindi na kita dapat turuan kung ganoon. Kinagat niya ang ibabang lobby niya, hindi siya makatingin dito dahil nahihiya siya. Tumayo ito, maghahanda lang ako ng pagkain natin, may mga damit ako sa kwarto, iyon na muna ang gamitin mo habang hindi pa tayo nakakabili. And one thing, inilapit nito ang mukha sa mukha niya, you can wear my t-shirt without wearing anything inside of it. Pinisil nito ang ilong niya. Pero tumutol si Berna pero itinapat nito ang isang daliri nito sa lobby niya. Unless you wash your underwear right now and dry it, ngumisi ito sa kanya. Don't worry, love, tayo lang namang dalawa ang nandito. Kailangan kong makausap ang mga kaibigan ko, baka nag-aalala na sila sa akin. Andal ito sa bungad ng pintuan ng banyo, alam ni Orlan na magkasama tayo, sa mga oras na ito alam kong nasabi na niya iyon sa mga kaibigan mo. Si John Elak, nasabihan ko na si Mama na wala pa ako, sinabi ko kasi kay Mama na may kailangan akong gawin na mas importante. Napangiti siya at kinilig sa sinabi nito, tapusin mo na yan, love, hihintayin kita sa kwarto. Matalim niya itong tiningnan na ikinatawa ni Sandro, tuluyan na itong umalis sa banyo at iniwan siyang mag-isa habang malalim ang iniisip niya, ipinikit niya ang kanyang mga mata at huminga ng malalim. Natatakot pa rin siya sa maaaring mangyari ngayong malaya pa rin sina Soledad at Madison, hindi niya alam kung ano ang binabalak ng mga ito sa